Kaibigan, topic po natin, simpleng home remedies para sa sumasakit ang tiyan. Karamihan dito, heartburn, yung nangangasim, maraming pangalan. Misan tawag natin heartburn, nangangasim yung tiyan, acidic. Yung iba, acid reflux. Yung iba, hyperacidity. Uh, medical term, minsan tinatawag natin gastritis o kung mas malala, ulcer. Pero lahat to halos pare-pareho naman ang gamutan. Bibigay ko muna sa inyo yung home remedies. Pero siyempre, pag tuloy-tuloy yung sintomas, papacheck tayo sa doktor, di ba? Uh, may small chance kasi baka ibang sakit. Pero sa karamihan ng tao, more than 90% ng tao, lalo na kung bata pa kayo, malamang heartburn or hyperacidity yan. Very common. Common din itong heartburn pag nagkakaedad. O, oh, pag nagkakaedad kasi, bumabagal yung digestion natin. Yung pagtunaw ng pagkain, mabagal. Uh, yung mga dating kaya natin kainin, kung dati mabilis tayo kumain ngayon, pag binilisan mo yung pagkain, pag puro oily at fast food kakainin mo, kung bata ka pa, kaya mo. Pero pag tumatanda na, medyo iba na ang feeling, sasakit na ang tiyan natin. Okay? So, more acid yan. Kaya, ano ba ang senyales nito? O, pakita ko muna sa inyo yung senyales. Ha. Ang senyales ng heartburn, usually, may masakit dito sa may sikmura. Okay? ah uh, minsan, madalas, walang laman ng Minsan, may laman ng Parang nangangasim siya dito. Parang masakit. Parang nakabukol. Parang may nakabukol dito. Hindi masarap ang pakiramdam. <coughs> para siyang impatcho, iba na mga si impatcho eh. Ang impatcho kasi parang hindi ka matunawan. May kinain ka, hindi matunawan, makabag, pero minsan halo-halo na yan. Parang na impatcho ka, pero parang acid na rin yan. Yung iba parang may bungubukol dito, umaakyat yung sa sikmura, mahapdi siya. Okay? Pag ganyang ma-acid siya, ay alam mo yun na sintomas. Tapos minsan, Uh, pag umuubo ka o medyo burp ka, maasim lumalabas. Malalasahan mo, acidic. So, hyperacidity yon. Madalas din, may kabag. Makabag yung tiyan mo. Pwede rin yon. Yung iba, pag umaakyat talaga yung acid hanggang sa bibig, minsan nagbabad breath. Nagbabad breath na o nasisira pa yung ipin. Sa akin, dahil nga ang problema nga sa hyperacidity, madalas hindi lang mataas yung acid, uh, meron din tinatawag na gastric reflux. Halos pare-pareho naman ito. Gastric reflux, yung tiyan natin, may, may parang pintuan yan sa taas. Eh. Parang sarado. Dapat sarado yung pintuan ng tiyan natin, di akit yung acid. Pero pag tumatanda tayo, o na-stress tayo, o yung iba, may ibang condition, Lumuluwag 'tong lower esophageal sphincter, itong pintuan sa tiyan natin kaya paghiga natin, aakyat 'yung acid yung kinain natin. O minsan pag sobra laki ang tiyan mo, ang dami mo kinain, aakyat 'yung acid. O kung yung kinain mo mga oily, mga spicy, aakyat din 'yung acid. So, pag umakyat 'yan minsan itong pag humiga ako, let's say magsiesta ka, hihiga ka sandali kakakain mo pa lang mamaya magigising ka pag gising mo mauubo ka na kasi pag tayo umakit yung acid gagawin natin lulunok lang tayo di ba eh na, nakatulog ka ng 5 minutes eh. nakahiga ka eh so pag higa mo hindi mo alam aket na na akit yung kinain mo tulog ka Pagdating dito umakit na yung acid masasamid ka pag nasamid ka magigising ka hyperacidity yon Pwedeng sa hapon nagsisiyesta ka o pwedeng sa gabi natutulog ka. Lalo na kung flat na flat ang tulog mo, flat na flat yung higa mo, akit yung acid na yan. Okay? So yan ang mga sintomas niyan. At uh, nagigising, tapos bukod dito, pagising mo sa umaga, minsan nakatulog ka, hindi mo na malayan, hindi ka nagising, may malapot na laway dito sa lalamunan. malapot parang naghalo yung acid pati yung saliva, yung laway natin. Isa pang problema, pag umakit lagi yung acid, nasisira ang vocal cords. Yung larynx natin, yung boses natin. Kaya sa umaga, yung boses paos. Paos siya. O pag lagi kayong may gastric reflux, hindi na makakanta. Dati kumakanta ngayon, parang boses. Medyo rough na yung boses. Nasisira yung boses. Kasi nga, nabababad ng acid. Matapang tong acid ng tiyan natin. Oh, very common tong acid reflux, heartburn, hyperacidity, common na common sa atin. So, ano ang dahilan nito at ano ang prevention? Pag nalaman natin kung ano ang dahilan, malalaman natin kung ano ang prevention. Okay? Isang dahilan dito ay pagkain ng marami. di ba Mas marami kinakain mo, mas mabilis mo kinain yung marami, napupuno yung tiyan. So, yung tiyan mo, hindi naman palagay natin, hindi masanay kumain ng marami. Biglang nag-all you can eat ka, kumain ka napakarami, napaka-oily, napaka-spicy. So, mabobondat yung tiyan mo, aket yung acid, di ba? So, isang cause yan. Isang cost din, yung pagkakain sa gabi, hihiga agad. ba diba? Lagi ko nga sinasabi, 3 hours after eating, bago hihiga, ba diba? Pagkain mo, alas 7 ng gabi, higa mo, 10 p.m. Pero sa akin, kulang pa 3 hours, eh. Kailangan kain ko, 6 p.m., tulog ko, 10 p.m., mga 4 hours. 4 hours, bago mawawala yung kinain. Tapos, mayroon pang another technique. Minsan, kahit 4 hours na akong kumain, nakalipas, maasid pa rin. So, isang magandang nakita kong trick, ha? Ito, ito wala to sa libro. ah uh, by personal experience to. Eh. So, isang technique pa dito, pag walang laman yung bituka mo, walang laman yung large intestine mo, walang laman yung small intestine, ibig sabihin, maganda pag dumi mo kung talagang nakadumi ka ng maganda o walang hangin, walang utot doon, mas maganda, nawawala yung acid. Palagyan natin, nakakadumi ka ng regular, malambot ang dumi mo. So, yung kinain mo, mabilis gumalaw from stomach to small intestine to large intestine. Mas mabilis ang galaw. Paano? Walang barado eh. eh. pero kung naka yung dumi mo, constipated ka tatlong araw, so mas mag ka. Paano kung puro hangin ng tiyan mo, pag puro hangin 'di bondak na bondat yung tiyan mo, naiipit siya. Okay? Pag puro hangin ng tiyan mo, parang ang sikip-sikip ng tiyan mo, parang pinipiga yung pinipiga yung stomach mo, lalong akit yung acid, 'di ba? So, anong technique diyan, mas maganda walang hangin ang tiyan, mas maganda bagong dumika, mas maganda. At isa pang pa very important gagawin, dapat, kunyari, kumain ka ng gabi, feeling mo, parang hindi ka matutunawan. ba? Diba? Kahit naghintay ka 3 to 4 hours, asidik pa rin. Ibig sabihin, daanin mo ng lakad. Ilakad mo. Yan ang napapansin ko. Pag kumain ka sa gabi, kunyari, napakain ka ng dalawang platong kanin, nag-unly rice ka, ba? Diba? Eh, masyado marami dalawang platong kanin, ilakad mo. I-exercise mo para matunaw yung kinain mo. So, pag ginalaw mo, in-exercise mo, naggawa ka ng energy, eh, mababawasan yung kinain mo. Mas hindi ka na... Actually, pag sinobam, sinobra mo exercise, gugutuming ka na eh. So, pag in-exercise mo yan, ginalaw-galaw mo, naglakad ka 15-30 minutes sa gabi, after eating, makikita mo, ay, mas walang laman ng tiyan ko. So, pag higa mo, hindi ka acidic. 'di ba? Hindi ka mag-aacid. Paano mas mas bumaba eh? 'Di ba? Baka kakagalaw-galaw mo. Misan ang tekniko nga hihiga, kaliwa, kanan, higa. Lalo na kung may mga stretching ka konte mas ah, mawawala yung hangin sa tiyan, mas makakadumi ka, mas may energy, mas nagamit mo yung kinain mo, mas walang laman ng tiyan, mas okay bago ka makatulog. So, yan ang mga techniques. Smaller meals, Huwag higa, konting lakad, pag nasobrahan na pagkain, di ba, hindi pwede makabag. Isa pa, yung pagiging overweight, syempre, cost din yan. Mas mataba, mas malaki ang tiyan, mas naiipit. Okay? Pag naiipit yung tiyan, ayaw natin isa pa. Very common to sa inyo, mahilig magsuot ng masikip, di ba? Masikip na underwear, masikip na, na shorts pag natutulong, masikip na pajama, masikip na baro, di ba? Puro tight fit tayo, slim fit. Puro maong na masikip ako, puro maluwag na sinusuot ko, puro garter na. Hayaan mo na kung pangit, okay lang pangit tingnan. Di ba? Ba't ang pangit? Eh, hayaan mo at least garter para makahinga-hinga ako. Tapos yung maluwag na garter na lang. Di ba? Meron naman mga pants ngayon na ng garterized na eh, Para pag umupo ka kasi lumalaki ang tiyan mo, hindi na maipit yung tiyan. Okay? Uh, tapos ang huling kain nga, wala nang midnight snack, midnight snack. Kaya mag midnight snack ka, lalong uh, mag acid ka. Tapos may mga pagkain na nakaka -acid. Oh, ito by experience. Ito muna ang lista na turo ng mga experts. Tapos may, meron na akong lista na sarili kong experience. Ang lista dito, yung mga citrus fruits, pineapple, orange, calamansi, masyado, ganyan tomato, chocolate, garlic, onion, spicy food, fatty food, fast food. Spicy food, manghang, fatty food, fast food. Yan ang para sa kanila, nakaka alak, kape, soft drinks, nakaka oh, Yan, yan ang sinasabi. Pero kanya-kanya yan. Sa akin, experience ko itong chocolate, kahit dark chocolate. Oh, may ligaw sa dark chocolate. Ba sinabi ko sa inyo, dark chocolate, konti, healthy, maraming flavonoids. Pero dark chocolate, medyo uh, mas nag acid siya for some reason. Isa pa, junk food. Kahit anong junk food. Basta yung maalat, mabetchi na junk food, nakaka-acid sa akin. Siyempre, oily foods, fatty foods, yan. Pag sobrang spicy ang hang, hindi rin kaya ng tiyan ko. Pagdating sa orange at lemon, mga citrus fruits, sa akin, depende eh. Pag kinain mo tong pinya na walang laman ng tiyan mo, ay masakit sa tiyan, di ba? Asidik eh. Pero pag kinain mo naman tong mga pinya, yung orange, tapos mo kumain. Kumain ka muna, may laman ng tiyan mo bago malalagyan ng citrus fruits na fruits na medyo acidic medyo okay lang sa akin yun eh. So, depende sa inyo. Soft drink, syempre, makabag. Depende. Kape, nasa sa inyo. Alak, na sa inyo. So, depende sa food. Kung meron kayong pagkain na ayaw ninyo, ilista nyo. Huwag nyo na gawin. Kahit wala sa lista ko. Okay? Kayo, may ari ng katawan nyo. Hindi lahat ng katawan pareho. Okay? Walang pare-parehong katawan. May ibang... Sabi nga ng expert na gastroenterologist, napakagaling, Dr. Benancio Gloria Bosco. Sabi niya, ang secret lang sa acidic o ulcer ay as tolerated. Yan lang advice niya. As tolerated. Ibig sabihin, pag yung tiyan mo, kaya kumain ng bakal. Kumain ka ng bakal. Na, no, hindi ko naman sinabi kumain ka ng bakal. <laughs> ang point is, kung matibay ang tiyan mo, kaya niya gawin. O, may taong kaya. Pero kung tiyan mo masyado maselan, tulad ko, konting init, konting lamig, sobrang lamig na tubig, makuluna ang tiyan. Mahanginan lang ng hangin ng tiyan, madudumi ka na. Di ba may taong ganyan eh? So pag maselan talaga yung tiyan mo, very irritable yung bowel mo, di mas maingat, mas maingat ka. Kaya as tolerated na kung ano babagay sa'yo. Pero ako wala naman masama, mas maingat dito. Other causes and prevention, smoking. Siyempre, smoking, masama. Buntis. Siyempre, pag buntis, malaki ang tiyan, naiipit eh. May mga gamot na nakaka -acid. Alam nyo naman to, di ba? Mga aspirin. Kaya yung aspirin na binibigay namin bilang cardiologist o mga neurologist, uh, after meals lagi. Kahit aspirin after meals. Pain reliever after meals. Bakit hindi ko nga gano'ng pinapayo pain reliever? Pero kung kailangan nyo, dapat after meals kasi nga nakakagas-gas ng tiyan. Uh, bawas stress, isa din. Pag sobrang stress, mas asidik yan. Sigurado yan. Kung may meeting kayo, may kausap nyo yung boss nyo, pag kausap mo yung boss mo, huwag ka na kumain ng marami. Hindi ka matutunawan. Diba? Pag kausap mo ang boss mo, imbis na kumain ka ng two cups of rice, half cup na lang. Tapos magsaging-saging ka na lang. Maganda saging, pantapal sa acid. Okay? Kasi nga, na-stress ka eh. Hindi ka matunawan eh. Di ba? Pag stress ka, hindi gagalaw yung bituka. Tsaka mahangin ng tiyan. Di ba? May butterflies in your stomach. <coughs> Other tips na magagawa natin, ito nga, carbonated drinks, fatty foods, fast foods, french fries, hindi siguro pang gabi yan. Gabi na yan eh. Oo. Garlic and onion. Sa akin, okay lang. Huwag lang masyado marami. Alcohol, nakakasama. Lalo na kung walang laman ng tiyan. Di ba? Kailangan may pulutan. Pero kung pulutan mo, mamataba mama, din. Oo. Kaya sa akin, tigil na lang. Alak, tigil, sigarilyo. Nasa sa inyo. Kasi nakagasgas din ng tiyan. Tapos yung mga gamot. Tapos other tips, paghihiga tayo, mas maganda nakataas, dalawang unan. Tulad na sinabi ko nga, 'wag masisikip, kahit yung belt, 'wag masikip ang belt. Okay? Gamot man or supplement, uh, dapat siguro with with food. With food, pag walang laman ng tiyan, lalo na antibiotic na sakit sa tiyan ng antibiotic. Antibiotic masakit ang tiyan. Okay? So, less hangin sa tiyan, less stress. More galaw-galaw, mas maganda pag walang laman ng tiyan. Pag bagong dumi ka, usually hindi na umakit yung acid eh. Bababaanan siya. siya. Ano naman yung gamutan ng doktor ito? okay? Siyempre, Syem tulad na sinabi ko, if symptoms persist, sa gastroenterologist tayo, uh, may small chance, kailangan ko sabihin, baka hindi gastritis, baka hindi heartburn, baka may ibang problema sa tiyan, tsaka na natin isipin yun. Ako uh, kung talagang hindi naman gumagaling, eh, let's say one month, two months, hindi gumagaling at uh, matanda na o baka senior na may ganyang sintomas na bagong sintomas, papacheck. Uh, other bad signs, yung ang bad signs, yung sumusuka. Sumusuka na, kailangan pa check. May dugo, may dugo sa dumi, may timan dumi, bad sign din yon. May lagnat, bad sign. Basta may dugo, nagsusuka, namamayat, ibang usapan na yun. Okay, papatingin sa gastroenterologist. Ano bibigay ng gastro sa iyo? Okay, ituturo ko na sa inyo. Usually bibigyan kayo muna ng antacid. Antacid, maraming antacid. hindi oh, ko na babanggitin yung brands. Marami to. Generic nito mga magnesium hydroxide, aluminum hydroxide. Ah, uh, antacid. Nagtry ako ng antacid before eh, walang hindi ko siya type. Eh. Oh, una, una, kasi hindi rin pwedeng madami. Oh, so, kasi kung gusto mo i-try, pwede. Pero hindi ka rin makakadami yung iinumin mo siya, gano'n. Tapos, para siyang ketchup na gano'n kulay puti. Tapos, inumin mo. After eating, ako, ak akin, hot water na lang. Hot water. Masakit ang tiyan, hot water. Maligam-gam na tubig. Hot water, lukewarm, tapos saging pa konti-konti konting saging, konting uh, hot water, gusto mo konting crackers. Kahit anong cracker, soda cracker, wag lang masyadong spicy, konti-konti, relax lang, saging lang, uh, pahinga lang. Ma nakukuha, puro lang ako saging. Kahit ano, lakatan, latundan, pwede yun. Okay? Uh, pero pag doktor, may antacid over the counter, nasa sa inyo, wala naman masama, itrya nyo. Kaya lang, hindi siya pang matagalan. Yung saging, kahit gabi-gabi ka kumain habang buhay, walang problema. Doktor din, bibigyan kayo ng H2 blocker. H2 blocker, ito yung mga anti-acid, binabawasan yung acid production, mga ranitidine, cimetidine. Meron din yung mga bagong proton pump inhibitor, yung mga esomeprazole, mga nexium, prilosec, prevacid, lahat to binabawasan yung acid. Uh, pag nireseta ng doktor, usually one week, two weeks at most. Pero hanggang ganun lang. Hindi rin pwede habang buhay. Hindi rin pwede habang buhay. May side effect din ko habang buhay. Siguro for a time kung gusto nyo inamin. Pero para sa akin, itong home remedies mas maganda. Merong iba prokinetics, medyo hindi ko to type. Oo, bawal sa akin itong prokinetics. Prokinetics, medyo pinapabilis ang tiyan, pinapaano yung pintuan ng tiyan, yung Nina pa sakit. Ah, hindi ako masyado hot dito sa mga gamot. Nasa sa inyo po, ah, hindi ko na makayo pinipigilan. Ako kasi may irritable bowel syndrome ah, for 20 plus years na. 'Di ba? Oo, kasi ako hindi ako masyado hot sa gamot kasi hindi ko naman siya maiinom habang buhay. Pwede ko ba inumin ng 25 years itong gamot? Pwede ba ako? Oo, hindi eh. So, pwede kayo magpa-check up Isang beses, kung sabihin ng doktor, gastroscopy, sisilipin yung tan. O sige, silipin isang beses. Wala nang masama. Sisilipin kung may bakterya, H. pylori. Dati nagpa-scope na rin ako. Nagpa-scope ako dito. O, nakita gas-gas. So, uh, isang beses lang, pwede na yon Pero sa akin, itry nyo tong home remedies ko. Maraming marami na to Okay? Yung pagkain mo, ayusin mo, ilista mo ano yung ayaw ng tiyan mo, ano yung as tolerated na gusto. Paluwagan lahat yung ano yung baro, wag ipitin, di ba? Mag-exercise, konting lakad para magandang galaw, tigil sigarilyo, tigil alak. Mental stress bawasan yung kabag bawasan. Lahat naman 'to maaayos eh. Tapos tuloy-tuloy lang yung exercise, stretching natin para maganda yung galaw ng bituka. At pag tumatanda, tulad na sinabi ko, edad 50-60, iba na ang tiyan natin. Mabagal na dapat ang kain para hindi makabagan. Kasi nga, mas may edad na, mas mahina na yung bituka natin. Okay, salamat po. Thank you po. Uh, Malu Bird Lopez, thank you so much. Salamat po. Sana nakatulong to sa inyo. Thank you. Class uh, classmate tayo. May heartburn.